Magandang gabi, pag-usab, mga angkol. Ayan, tugutin na sab ko ninyo na mga ina sa katahuran ining mga orasaha. Magandang gabi po sa inyo, show. Siyempre, kumusta naman po ang inyong lagay? Sana mabuti lagi yan, no? Check attendance natin ngayon kung nakatutoy na rin ba si Auntie. Awards, oh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic yan, kasama ni Auntie ang ating pamangkin na nakatutoy. Awards, oh. Angkol, basic na yan. Pagdating ng alas 9, tutoy na. Ayan, at syempre naman mga kabisyo, no? Bilis ng araw. Ilang araw na lang bago ang Holy Week. Awards, oh. Ayan, daming pwedeng gawin pag Holy Week, no? Ano? Magpuasa. Oo, magpuasang mututoy. Kasi, siyempre siguro, no? Mga Holy Wednesday na. Wala nang tutoy. Balik tayo yan sa linggo po mga kabisyonan. Ilang araw na lang po mga kabisyo. At mag-i-enjoy na kayo sa inyong fasting. Fasting una ang inyong pagtutoy. Anyways, magandang gabi po. Ayan, hello po sa ating mga angkol na nakatutoy. 9 p.m. po simula ang ating programang Totoy na Love. Kasama niyo po si Uncle Totoy, Totoy Bato. At laging naririnig niya, no? Congratulations pala sa Love Radio Manila, no? Malakas tayo sa mga sasakyan. Ayan, banggitin po natin ang ating mga taxi driver dyan. Nakatutoy yan. Lalamove, Grab driver, trailer truck driver. At nabalitaan ko lang no, dapat laging kasama sa survey, no. Hindi lang mga sasakyan siguro, mga kainan, no. Especially yung mga 24 hours na nakatutoy sa atin. Yung may-ari ng isang karinderya, 2, 3. Kung kayo po ay nakatutoy ngayon at nakikinig po sa akin, i-message nyo po ako, no, sa Totoy Bato Official, Totoy Bato Love Radio Manila. Hanapin nyo po at babatiin natin kung kayo po ay kumakain siguro sa naturang parisan siguro. Magpadala ka dito. Joke lang po mga kabisyo. Ayan, at sa gabing ito po mga kabisyo, no, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ayan, pag-usapan natin etong na-bother talaga ako mga kabisyo, no. Ayan, pag-usapan natin dito yung isa na naman na nag-trending, no. Nag-trending pa rin ang hashtag na ito. Justice for Kilua sa social media ng 3 araw na po matapos i-post ng for parent na si Vina ang kalunos-lunos na sinapit ng kanyang alagang aso. Yan, kwento pa ni naturang babae sa kanyang Facebook post na natagpuan niyang wala ng buhay ang naturang aso niya sa loob pa ng isang sako. Grabe, way puangod ning kagwangan eh. Alam mo, dapat dito, hindi lang siguro lusion ang kigol mga kabisyo, no? Sobrahan pa. Kung pwede pa lang, tutuyon po dagway, no? Diba? Sir Nino Padilla, pwede? Ayan, no? At sabi pa dito, siyempre, kalaunan ay napag-alamang pinatay daw ito ng tanod, ng isang tanod sa naturang barangay sa may bandang Camarines Sur dahil nangangagat daw ito. Ayon yan sa sabi nung report po. Pero alam mo mga kabisyo, nakakalungkot po na sa pangyayari na kung saan isang aso, ito'y hindi ito aso na yung walang breed, pero may breed po ito, ibig sabihin may kamahalan, isang golden retriever. At napag-alaman po natin mga kabisyo na itong golden retriever po ay isa sa pinakamabait at playful na breed ng aso. Parang ewan ko lang kung sa ating mga uncle at saka sa mga auntie, alam mo yung lassie? Golden retriever po yun, di ba? Yung mga nagbabasa mga 80s siguro, no? 70s siguro na libro to. Well, anyways, ang sabi daw sa report, itong asong to daw nangagat kaya pinatay. So, yung sinasabi. So, ang pangagat na sinasabi nila, malamang naglalaro lang yung aso. Para sa akin yun mga kabisyo, no?
Malas lang kasi wala yung owner para siguro sawayin yung aso. Oo, kaya napagkamalang na inatake. Oo, hindi naman sinadya na may-ari kasi parang umakyat doon sa parang sa taas daw, sa bubungan. Ewan ko lang, no? Wala akong detalye po mga kabisyo. Pero alam mo mga kabisyo, no, dapat talaga tong pagtuunan ng pansin po, no, sa ating mga kabisyo. Kasi ako, isa din akong fur parent po. Ibig sabihin, isang nangangalaga din ng tao. O, meron akong anak-anakan na kung saan 13 years na, 13 taon na naalaga ko yung aking terrier poodle na ang pangalan ay si Caps. Alam mo, pag habang tumatanda yung aso, mas lalo po niyang malapitin po. Kung alam mo lang, yung ating alaga, yung aso ko 13 years ko nang nakakasama po mga kabisyo. Yan, kung nanonood po kayo sa ating social media, ayan, nandyan po sa Love Radio, natutulog ako kahit saan po. Kasama ko po lagi yung aso ko. Basta lang madikit lang yung kamay ko lang. Maramdaman niya na ako'y nandyan lang sa gilid niya. Okay, pas all right yan. Yung aso ko, mas tuwan-tuwa pa pagdating ko sa bahay na mga bandang alauna siguro. Andun yung asawa ko. Nagtatrabaho na. Umpisa pa lang ng trabaho yan kasi gabi yung trabaho. Sa bahay, yan. Pagdating ko, nabubuak na yung aso ko. Ang ingay. Pero yung asawa mo, patay mali siya. Lami kayo, Lucy. Yun na yung kigol. Nagkandara pa na yung aso, hindi na alam kung gagawin. Akyat baba na doon sa hagdanan, akyat sa kwarto. Tuwan-tuwa siya. Pero samantalang, yung asawa mo, pastilan. Wa gay alimuhag, wa jamo. Kaya na sinasabi natin mga kabisyo, nung araw po, no, yung aso po, nag-aalaga tayo ng aso para may bantay, di ba? Pero ngayong araw, ngayong moment na to, yung mga nag-aalaga ng aso, hindi makalabas ng bahay dahil walang mag-aalaga sa aso. And that's the truth po. At least kahit papaano po, ginagawa na po natin itong biro, no? Pero at least kahit papaano naman, ginagawa at kasama na natin yung mga aso natin bilang parte na po ng pamilya. Yawards talaga. At dati yung aso, nasa labas lang po ng bahay. Nakatali, naiinitan, nauulanan. At minsan nagkakasugat-sugat na rin dahil nga sa tinatali niyan, hindi ordinaryong tali lang. Yung ginagamit pa sa gate, di ba? Gawa pa sa metal Pambira na. Ay nako. Pero alam mo, nung araw din mga kabisyo, pag nakakakita tayo ng aso, eto, hindi naman to gawain ko. Yung siguro nakakita ko lang sa mga kuya po natin na kung saan tinatadyakan, alam mo yung binabato nung araw po. Pero ngayon di yan po pwede. Subukan mo. Makulong ka. Mirise. Diba? Anyways, yan po ang pag-uusapan po natin mga kabisyo. At may naipost po ako sa aking fan page, no? Sa Totoy Bato Official. Hanapin nyo lang, no? Totoy Bato Love Radio Manila. At ang nakalagay po doon ay, mahal ko ang alaga ko dahil of course. Yan. Dugtungan nyo Ayan. Mahal ko ang alaga ko dahil of course. Dugtungan nyo. Yan. Basahin natin yan mga kabisyo para sa ating programang Totoy na Love. Huwag lang kalimutan, no, sa Hapag sa Marikina. Ngayong darating na Biyernes, 6 p.m. onwards po para sa ating San Miguel Pale Pilsen Beer Oke 2024. Makibirit at makisaya. Saan ba yan mga kabisyo? Hapag sa Marikina po yan. Kasama si DJ Tanya Chinita, DJ Uncle Dagol as host. Rocky Terra will be there as well. Si Uncle Totoy nasa gilid-giliran lang. Oo, nag-inom umay. Ayan, tuloy-tuloy po yung ating music dito sa ating programang Totoy na Love. Again, ako po si Totoy Bato. Maing gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!